iba yung nakukuha mo yung dream mo. Which is yun talaga yung gusto ko. Napapfrustrate ako. Kasi gusto ko na talaga ma-achieve yung silver play button this year. So what's up mga katropa pips? Welcome back to Team's World. And for today's video, magkakaroon po tayo ng Q&A vlog. Which is, I think this is my first time na gawin yung Q&A. Mga personal questions about me and mga question na gusto nyo lang talaga magkaroon ng sagot. At gusto nyo malaman kung ano yung aking sasabihin sa mga tanong na to. This will be 2 parts kasi dalawa po yung aking Facebook account and medyo feeling ko marami yung questions and gusto ko masagot siya ng maayos. Kaya hahatiin ko siya into 2 parts. So today will be the first part sa aking main account na Facebook and then next week will be the second part sa aking second account ng Facebook. So tara, samahan nyo ako, nasagutin natin ang ating mga question for today. So simulan natin ang ating Q&A sa tanong ni Aika Lozano at ang sabi niya, normal lang po ba magka-crush ng madami? Hehe. Okay, Aika Lozano, hi, shoutout sa iyo, may YouTube channel po siya. So ito po yung kanyang YouTube channel, please subscribe to her channel and shoutout na ako sa iyo. So para sa akin, normal lang naman magkaroon ng maraming crush. Kasi ibig sabihin, doon sa iba't ibang tao, may iba't iba ka ring bagay na nagugustuhan sa kanila. Now, kapag pipili ka na ng isang mamahalin or mamahalin mo, isa lang. Pero okay lang na magkaroon ng maraming crush para at least malaman mo at makilala mo kung sino ba talaga yung compatible at para sa'yo. Okay, next question. Galing kay June Ordano or Junilin. Sabi niya, paano maging chill lang kapag may problema ka, sir? Ako kasi yung tipo ng tao na kapag may problema, parang hirap sa sarili. Hindi katulad ng iba kapag may problema, parang wala lang. Alright, so Junilin, shout out sa'yo. Para sa akin, sa totoo lang, to be honest mga katropa pips, hirap din po ako pag may problema. Kaya lang, pinipilit ko na maging masaya kasi kapag malungkot ka, ang sagot, maging masaya. Mahirap pero kailangan mong gawin kasi kung mananatili ka sa kalungkutan, ay lalo kang magiging malungkot. Pero kung nagtatanong ka ng mga activities o talagang yung ginagawa ko para maibsan ang aking kalungkutan, usually nanonood lang ako ng mga gusto kong panoorin sa YouTube, anime, or mga shows na magbibigay sa akin ng time na ialis yung sarili ko doon sa part na may problema ka. And of course, especially, huwag kakalimutan mag-pray kay God kasi number 1 yan na nakakapag-alis ng ating mga stress at problema. Alright, sabi ni Vina Lagunero, kung kayo po ang papipiliin, yung nagpapasaya po o yung supportive sa inyo? Okay, kung kaya mo namang makahanap ng taong magpapasaya sa'yo at supportive sa'yo at the same time, well, that's a great bonus. Pero kung papipiliin ka between nagpapasaya sa'yo at sumusuporta sa'yo, para sa akin, yung taong nagpapasaya. Kasi kahit gaanong suporta ang binibigay niya sa'yo, kung may hinahanap ka na wala sa kanya, you will not be satisfied. You will not be contented. And dahil doon nag-i-start ang problema nyo sa relationship. Sabi naman ni Patambang Isay, tama po bang magligal kahit hindi pa siguradong mahal? Alright. Sa usaping pagiging legal, ako kasi po talaga, I don't know, sana hindi ako bias, pero pabor po ako sa pagkakaroon ng legal na relationship kasi iba pa rin po kung alam ng magulang at suportado ng magulang ang inyong relasyon. Na kung hindi ka siguradong mahal mo siya, okay lang yan. Ang pagkakaroon ng boyfriend or girlfriend o yung pagkakaroon ng kasintahan at relationship, doon mo naman talaga malalaman kung totoong mahal mo siya at on what extent ang kaya mong ibigay na pagmamahal sa kanya. Kaya huwag kang matakot kung maging legal kayo kahit hindi ka pa sigurado sa kanya. Dahil sa pagiging legal nyo, matutulungan ka ng iyong mga magulang at kamag-anak kung kayo ba ay bagay at nararapat sa bawat isa. Ang tanong naman ni Kinski Eliseo, what is your biggest dream that you want to achieve in life? Pa-shoutout na rin po, kuya. So, shoutout sa iyo, Kinski Eliseo. Nakikita ko na siya sa mga comments
sa Facebook page, sa Facebook post ko and all. And thank you so much sa support. Shout out sa iyo. My greatest dream is to be successful. Now, napaka-broad nung dream ko, di ba? Pero para sa akin kasi, ang pagiging successful is number 1, nabili ko yung dream house ko, which is sa ngayon yung Camellia Greta. You can check it out. And then, greatest car na gusto ko siguro is Ford Everest. Gusto ko magkaroon ng iPhone, gusto ko magkaroon ng mamahaling Android. Gusto ko magkaroon ng MacBook, at saka gusto ko magkaroon ng Windows na mamahalin. And gusto ko na napro-provide ko lahat ng pangangailangan ng family ko. Now, you would say na parang napaka-material ko namang tao. Para sa akin kasi, iba yung nakukuha mo yung dream mo, which is yung talaga yung gusto ko. And besides, on the other side of success, gusto ko maging successful public speaker, successful book author, successful YouTuber, and content creator sa TikTok at sa lahat pa ng social media na meron akong account. So, follow me or subscribe to my social media accounts na yan, ipa-flash ko sa screen, and then nakalagay din ng link below. So, again, thank you so much, Kinski Eliseo. Tanong naman ni Naisa Faye Murillo, anong masasabi mo po sa future na ikaw? Actually, sa totoo lang, sa lahat ng tanong ko this day, ito yung napaisip talaga ako, Faye. Pero, para sa akin, ito lang siguro yung pinakamagandang masasabi ko sa kanya. Congratulations! Kasi, para sa akin, kung ano man ako ngayon at kung ano man ang gusto ko marating sa hinaharap, para sa akin, gusto ko talaga ma-achieve yung goal ko. At with my determination, with the help and the guidance of God, I do believe na ma-achieve ko yung mga goals ko sa buhay. Which is tinanong nga ni Kinski Eliseo. And dahil doon, assuming and hoping and praying na na-achieve ko nga yung mga goals ko. So, ang number 1 na masasabi ko sa future ko, future na ako, is congratulations and good job. Sabi naman ni Cristel Garces Lianes, ano po yung life verse nyo, sir? Alright, so actually, hindi naman sa naghahanap, kumbaga, may mga kinukonsider akong life verse na hindi ko na nga lang natandaan. Pero obviously, ever since naman noon, and this is one of the favorite life verse ng karamihan, is yung Jeremiah 29:11, which is, sabi, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So naniniwala ako na ibibigay at kayang ibigay ng Diyos sa atin ang mga bagay na makakapagbigay sa atin ng prosperity, basta magtiwala lang tayo sa Kanya at sa Kanyang plano. Alright, sabi ni Lance Espital, sir, ano po masasabi nyo sa narating nyo na po ngayon? Yung mga nakamit nyo na, sir. Alright. So, hindi ko naman po masasabing successful or very successful na po ako. Dahil sabi ko nga sa inyo at narinig nyo naman sa tanong ni Kinski Eliseo, yung mga gusto ko mangyari sa buhay at hindi ko pa nararating or na-achieve. So, I cannot say na talagang successful na ako on my own terms, no? Pero para sa akin, yung mga nakamit ko, simulan natin sa bago kong TikTok account. So, please follow me on my new TikTok account with 3,700 plus followers. Solid yon. And then 113,000 likes within less than 3 months, or wala pa yatang 2 months or nasa 2 months. For me, very happy. Kasi hindi ko na-expect na kakayanin ko pala yun. Kasi yung aking 2-year-old na TikTok account, hanggang ngayon nasa 30 plus likes at 3,900 plus na followers. So, kumbaga, sobrang nalampasan ko yung nagawa ko sa first TikTok account ko. And shout out kay Sir Jill ng Gil Isga, ng Argad. So, thank you so much po sa pag-mentor sa akin. Para naman sa YouTube, which is na-achieve ko na yung 5,000 subscribers, happy din ako. Pero syempre, to be honest with you, mga katropa peeps, and sana wag niyo sana akong i-judge, or talagang ito lang yung pangarap ko sa YouTube account ko this year, yung maka 100
Kaya siguro napofrustrate ako. Kasi gusto ko na talaga ma-achieve yung silver play button this year. Kung yung iba gusto 10,000 lang or what, pero ako gusto ko talaga makuha na yung silver play button. And nakaka-frustrate din pagka yung iba mong kaibigan or kakilala na achieve na yung, or malapit na sila sa achievement mo. Pero ako gusto ko tuloy-tuloy lang kasi alam ko naman na in other words, hindi ko rin ma-imagine na na-achieve ko to. Simula nung nag-usap kami ni Faye, ni Aika, at nung sinama namin si Nalan, sina Junilyn and all, nung Lentecast, shoutout sa inyo, hindi ko na-expect kung ano yung meron ngayon. And I'm happy. But I'm still expecting more. Hindi para maging masyadong greedy, kundi para i-push ko pa yung sarili ko to achieve more. Para hindi ako tumigil sa pagiging content creator. At kayo din, huwag kayo titigil. Kasi, kung hindi man nyo na-achieve agad yung goal nyo, eventually, in due time, ma-achieve nyo rin yun. So, abangan nyo po ang part 2 next week ng aking question and answer vlog. And I'm so happy na nagawa ko na yung content na ganito. And if you have some suggestions or content na gusto nyo makita sa aking YouTube channel, comment it down below. Kung meron kayong love advice or life advice pertaining to your friends, family, and gusto nyo ng advice from your Kuya team, just comment it down below. Always remember mga Katropa Peeps, keep dreaming and keep living, and see you again mga Katropa Peeps!